welcome to my channel. At kung bago ka lang sa channel ko, subscribe ka na rin at like this video if, I don't know, if gusto mo lang. Today's video, mag-unbox and magre-review ako ng isang product. Product na binili ko dahil sa TikTok. Meron akong pina-follow sa TikTok na may online business. Filipina din siya. Ito yung TikTok account niya. At ito yung TikTok business. So, na-receive ko yung package ngayon. So, ngayon, i-review ko itong binili ko from TikTok. Galing sa SimplyGlam. Unboxing. Excited na ako eh. Na-con ko na siya. As in, napunit ko na siya. Napunit ko, naalala ko. Ay, saglit. I-video ko. I-review natin. So, ulit. So, na-excite kasi akong buksan. So, pagbukas, oh my gosh. Meron tayong chocolate? This is a chocolate. Milk chocolate. Yan. I-review. Ay, hindi. Oh, milk chocolate. I love milk chocolate. Thank you. Next. And my card. Thank you, Queen SimplyGlamBMissG Beauty. Ayan. At my sulat din. Sabi, hello Jessica, thank you for your purchasing our product. Your support and trust in us are much appreciated. Enjoy my CC. Stay safe and beautiful. Love, Missy G214. Ang bango. Ano yun? Victoria's Secret ba yan? Ang bango niya. Oh. Ano yung product? Ah, it's so cute. Picture. Ah, so cute. Sana na. Buksan ko na. Matalas. Buksan na natin. Okay. Ito na yung in-order ko. Pero, saglit. Tignan muna natin yung ibang laman. Meron tayong mga flower. Conchate clip. Saglit. Tagay na. Yan. Aloha. Tapos, meron pang what's this? Is it like a gummy bear? Gummy. Pineapple. Candy ba ito? Candy. Candy. Say, thank you. Thank you. Thank you. Yan. Tapos, cute naman ng heart. Hindi DIY. May mga heart. Tapos, may scrunch. Cute siya. Meron siyang ganito. Parang bata. Parang tuloy akong bata na nagbubukas ng regalo. So, eto na yung product. Then, ano na yung gusto kong bumili nung isa pero lagi siyang sold out. Ito yung meron. Ano yung 3-in-1 yata yung nakon. Pero yung sa akin is yes, cream. Yung 2-in-1. 2-in-1 lip tint and lip gloss. Ito, lip tint siya. Tapos, itong nasa baba is lip gloss. Yan. Ito natin yung itsura. Makikita. Yan. SimplyGlam. Yes, cream. Yes.
Yes. Yes, queen. Kita ba? Yes, queen. Hayun. Ingredients. Siyempre, importante basahin. Meron siyang aloe vera, coconut oil, mica pigment powder, scented oil, vitamin E oil. Yan yung mga ingredients. Nakalagay dyan. Yan. Meron siyang seal. So, hindi siya mag-leak pag Ayan na. Ano na to ulit? Lip tint. Alatang hindi alam. Ano ba? Natatawa ako sa sarili ko. Tama ba yung paglagay ko? Bango niya. Parang candy. Para tuloy gusto kong kainin. Oo nga pala. Yung lips ko is so dry. Dry siya. Kaya, I think, yung ingredients niya, good for dry lips. Lalo ngayon, winter, fall, winter, malamig ang panahon. Doon yung lips ko as in, nagda-dry siya, nagka-crack. Kaya, yung lip gloss, eto munang lip tint. Yung lip tint, parang na-hydrate yung lips ko. Para tuloy apply ako ng apply. Para kasi siyang candy. It's so sweet. Yan natin. Lip tint. Pwede din sa kundi ba? Lagyan natin. Yan. Para rosy cheek. Pinkish cheek. Tama ba? Basta. Mamula-mula ang ating cheek. Oh my gosh. Rosy cheeks. Kikita niyo ba yung chain? Di na namumutla. Gosh. Cute. Bagay na bagay sa aking flower. Yan. Next, let's try the lip gloss. So next is our lip gloss. Try natin yung lip gloss. Gloss. Oh. Ang tamis. Cute. Ang tamis, no? Umuy ako ng amoy. Ang tamis. So cute. Ang bibilihin ko sana is yung Sexy Queen, pero yung tinignan ko, sold out na siya. Pero yung Glam Princess, available siya. Kaya ito yun. Ito yung pinili ko. So that's it guys para sa ating unboxing and review ng Glam Princess by Simply Glam. Glam Princess by
gosh, mahal. I cannot finish this simple video. So much to edit. So that's it guys para sa ating unboxing and review ng Glam Princess by Simply Glam. At kung nagustuhan nyo tong video, give it a thumbs up. Kung may question or suggestion kayo na gusto nyong i-vlog ko, just comment down below. And don't forget to click that bell button para updated kayo sa aking mga susunod na vlogs. Hope to see you next time. Bye!